welcome to my channel, and this is SaweetSam, ang inyong lingkod mga sis. Hi guys! So guys, medyo haggard ang aking mukha. Pagpaumanhin nyo muna. Kasi wala akong gana manunod sa mga para maganda pa rin kahit walang kilay. Kaya nga pabebe tayo dito. So guys, for today's video, I would like to share lang naman sa aking California coastline from Lazada. Midday Texas sun. So, Misty sold by rain, Smoky Mountain. GE Trading Out here on the through road. Lazada. So, to go express sila yung Lights of New York City, to my house. streets of Boston town, Saan natin? Golden Gate in San Francisco, Seattle's Puget Sound. Na lang. So, here. Ito yun. Kita niyo ba? Guys, kaya na. Ay, and meron siyang free. So, let's use this. Ito muna po. I-flip ko lang kayo ha. So guys, ito na nga yung ating kabuuan ng ating tripod. Gamitin natin ito for the next video na aking gagawin. So, abangan nyo na lang. So, for today's guys, thank you for watching. Pag-aksaya na inyong kaunting time to see my new tripod from Lazada. And anyways, the prices I will write down below kung saan ko siya in-order, kung magkano, tsaka magtins malayo din naman yung area namin sa downtown. Nagka-shipping ako. Maraming promo ngayon sa Lazada. So, for the information kung paano siya mag-order. Then, or paano ko siya in-order. And then, yung mga promo nila sa ngayon na 9.9. Medyo, meron silang mga breakdown kung bonggang-bonggang prices. So, today! Thunderstorm in Oklahoma. Ay, diba? Winds